Hello, sweetheart! Good day! Ayan, welcome back to my channel! So for today's vlog, ang gagawin natin is ito. Tcharan! So magbibenta tayo online. Charot! So ito, ilan lang to sa mga sinisell ko na items. And actually, may mga may-ari na nito. So ako kasi, ang ginagawa ko kapag dumadaan sa akin yung items is ino-open ko siya isa-isa kapag pwedeng i-open para ma-check ko kung okay yung kanyang items mismo sa loob, walang sira, walang gasgas, or anything. So, i-open natin isa-isa to at i-check natin and isasama ko kayo sa pag-check ng mga items na to. So, unahin na lang natin siguro dito sa pinakamaliit na box. Ayan. So, ang video natin for today is actually unboxing. Pero, marami tayong i-unbox, hindi lang isa. So, itong isang ito is tinatawag natin na Arctic Air Ultra. So, ito siya. Ayan. So, parang mini aircon siya. Air cooler siya. So, personal space cooler, adjustable, 3 speeds, quiet operations, hindi siya maingay, lightweight and portable. Pwede mo siyang dalahin anywhere, anytime. Kung gusto mo dalhin. Kung malit yung space mo sa bahay, yung room mo, saktong-sakto to. And then, kung may pupuntahan kang lugar, let's say, meron kayong get together, tapos yung place na pupuntahan nyo is mainit, pwede nyo itong bitbitin, sobrang liit lang, di ba? So, malamig na malamig to, and easy lang siyang gamitin. So, i-open muna natin kung ano bang itsura niya. Ito siya sa pizza box. Then, tingnan natin yung actual, na itsura niya. So, yan, sa pag-open natin, ayan, medyo i-zoom natin ng konti, no? So, pag-open natin, ito yung makikita natin. Meron siyang manual. Ayan. On how to operate. And every details is written here kung ano yung mga tungkol dito sa item na to. So, ibalik na lang natin. Kasi para to dun sa bumili, siya yung magbabasa nito. Hindi na natin nabasahin. Ang atin lang is i-check lang natin kung okay ba yung laman. Then, eto na siya mismo. Ayan. Kunin natin na para makita natin. Okay, dandaan lang. Mamasira natin. Ayan na. So, eto siya. Para kang may aircon na maliit. Yan. Look at the looks na. Ayan, so meron siyang ganito para dito. Yan. And eto yung harapan niya mismo, dito lumalabas yung lamig, 'di ba? Then eto yung sides niya. And then ito sa likod, makikita niyo meron din siyang ganito. Dito naman kumukuha ng hangin itong air cooler natin para lalabas dito na malamig. So, dito naman lalabas din dito yung mainit. And yan, ito yung another side. May instruction dito kung paano mo siya gagamitin. And dito sa taas, ayan, ito yung mga etchos na pinipindot, i-open, i-close, and may mga ilaw dito. Dito, reflection siya ng mga kung ano mang gagawin dito. And itong side na to, ayan, nakikita nyo, ayan. So, na-open to, dito nilalagay yung water or di kaya ice cube na maliliit. Mas maganda kapag water na may ice cube yung ilalagay nyo para mas maganda yung lamig niya. And meron din siyang cord para sa pag-charge or pag gagamitin mo siya. And, ano pa ba? Ayan. Ano nakalagay? Rated household. Ayan. So, eto lang siya. Sobrang simple lang niya. And, sobrang mura lang niya, sweethearts. So, yun. Tapos na tayo dito. Ayan, ito, nakalagay dito. Pwede siya sa living room, sa office, living room, office, kitchen. Kapag may ginagawa ka, di ba, mainit minsan sa kitchen pag nagluluto. Bathrooms, di ba, pwede rin. Bedrooms. And, syempre, dito sa basements and more. Or kung ano-ano may mga ginagawa mo na mainit na place, pwede mo itong bit-bitin dun sa mga lugar na yon, di ba? So, okay na tayo. Done na tayo sa isa. And, ibabalik na natin siya dito ng maayos. Siyempre, so okay na, na-check natin, good quality. Ayan. So, para sa mga nag-online seller din, katulad ko, tip ko lang sa inyo, kailangan, i-sure ninyo na yung item na binibenta mo is good as new talaga siya na darating dun sa bumili sa'yo. Kailangan, dapat, pag dumating sa kanya yung item mo, walang sira. Diba? Kung ano yung sinabi mo sa kanya nung bumili siya, dapat yun yung magiging itsura niya kapag dumating dun sa bumili. Kaya dandahan lang. Ayan. And ibalik natin yung manual sa ibabaw. Para sa kanya. So yun, done na tayo sa isa.
Ayan. Napakalit lang nito pero sobrang lakas niyang lumamig. Okay. So, done na tayo dyan. Next. Ano ba next natin? Ito na lang muna maliit. So, ito naman, tela to. Na duyan. So, para sa mga nasa province na or kahit nasaan ka man, kahit di province, pero mas swak to kapag nasa province ka kasi let's say may puno dito, tapos may puno dito, tapos lagyan mo ng duyan sa gitna, diba? Sobrang refreshing, sobrang lamig. Eto siya. So, hindi ko na siya bubuklatin ng todo. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. So, eto yung tela niya, makapal. And meron siyang tali na ganito. So, ready na siya. Isasabit mo na lang siya kung saan mo siya isasabit. Then, ready to use. Pwede ka nang matulog dito. Ayan. Ito, made on tela. So, ibabalik na ulit natin to. Mura lang to, grabe. Pero yung tela niya, sobrang quality. Makapal. Makapal siya. Ayan. Next natin. Ibalik natin yung lagay niya. Nakakatawa yung bag niya. Same din ng tela. And siyang siya din. Kung ano yung nasa labas na bag, yun din yung loob niya. Ayan. Balik natin to. Okay. Done na tayo sa dalawa. And ito na. Ano ba yung next ko? Sige, ito muna. So, we have here high grade stainless steel. Ayan, combination series. So, ito naman is mga casserole. So, I think 5 set to ng casserole. 5 peraso. So, 1 set yun. 5 set talaga, no? So, ay, baliktad ba ako? Ayan. So, ito siya. Buksan natin. Kailangan maganda. Ayan. So, yan. Ito yung pagkabukas mo. Okay, so, ulit natin to. So, pagkabukas mo, ito naman yung makikita mo. 'Di ba? So, meron siya ditong, ayan, 5 perasong takip. So, bilangin natin. Ayan. Ito, ganito yung takip niya. Ayan. So, ito yung panglagay dito sa ibabaw ng takip, syempre, 'di ba? Para paghahawakan mo siya. And may tornilyo siya diyan. So, mamaya na 'yan. So, ito, isang takip ng para sa malaki. Then, merong pangalawa. So, 2. Then, ganun din to. 3, 4, and 5. Yung pinakamaliit, ganito ang size niya. So, sobrang swak na swak to pag magluluto ka ng pancit canton, 'di ba? So, yun. Ito siya, 5 ganito. Tabi natin dito. And ito, 5 peraso din na hawakan ng takip. And ito na, ipapakita natin. So, zoom in natin to. So, ipapakita natin yung pinakang laman sa loob. Ayan. So, meron tayong, charan! Piso. Super, super cute na casserole. And, ayan, pakinggan nyo yung tunog ah. 'Di ba? So, sa tunog pa lang, alam mo na makapal yung kaserola natin. So, hindi siya basta manipis. Dito lang sa ilalim ng konti, pero yung gilid niya, sobrang kapal. And sobrang sulit nito ah. Biruin yung murang-mura lang yung halaga nito na binibenta namin. Pero, yung quality niya, look, sobrang ganda. 'Di ba? Ayan. So, next, ito yan, yung pinakamaliit. Sakto yan sa pancit canton. Next, pag pancit canton ulit, mga 2 peraso, 3 peraso. Ayan, ganun din, makapal. Ang ganda talagang texture niya. Parang hindi siya swak dun sa presyong binigay ko. Sobrang mura. Ayan. So, ganyan siya. Okay, next ulit natin. Okay, ganito natin. Next, ayan. So, eto naman yung isa. Ayan. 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 So, makapal din siya. Yan yung mga sizes ng 3. And ito yung pang 5. Pero bakit ganun? Ito lang yung naka-plastic yung 2 sa loob. Yung 3 hindi. So, ito yung isa. Yung mas malaking size na siya. Ayan. So, ayan. Ang ganda din niya. Makapal. 'Di ba? Then, ang cute ng hawakan niya. 'Di ba kapag aahunin mo na siya, dito mo lang siya hawakan. Yan. 'Di ba? So, yun. Ito yung size niya. And last is itong pinakamalaki niya. Hindi na siya talaga lugi sa price na binigay ko. Sobrang sulit. Parang pwede ko pa nga ito ibenta ng additional 500 pa doon sa binigay ko sa kanya eh. So, ito na yung pinakamalaki niya. Ganito kalaki. So malaki na to kasi marami ka nang maluluto sa ganito kalaki. Ayan. So, walang gas-gas. Ang ganda.
Walang ano to doon, walang yupi-yupi. Yung iba kasi may yupi, ito wala talaga. So, malinis and super ganda. Ayan. So, okay na tayo sa high grade stainless natin na casserole. High grade talaga siya, sobrang ganda. Ayan yung mga sizes niya. Ayan. So, padaanan natin to para makita yung sizes. Ayan. Start tayo dito sa malaki. Yan. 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 Diba? Ang ganda. So, marami kang mapapagamitan nito. And now, ibalik ulit natin siya. Every time na maglalabas tayo, yan, kailangan linisin natin and ibalik ng maayos. Para good as new siya. Yan. Ganito tayo kapag mga nag-resell, dapat make sure mo maganda yung marireceive ng kliyente mo. Para magkaroon ka ng repeat order. Kasi, kung babasta-basta, sige, kahit ano na lang ipasa natin sa bumibili, bukod sa magagalit sila, so syempre, expected nila maganda, diba? Syempre, mausisira yung pangalan mo sa kanila. Kasi hindi ka sumusunod kung ano yung sinabi mo. So, eto, balik na rin natin. And ito rin. Ang ganda talaga ng stainless na to. High grade talaga siya. Ayan o, nakalagay high grade. Maganda, sobrang mura nito. Sobrang napamura yung bigay ko. Kung alam ko na ganito yung looks niya, medyo tinaasan ko sana. Charot. Malit lang kasi ako magpatong. Siguro, sige sabihin ko na ha. Nagpapatong ako ng mga ganito sa ganito, mga 100 to 150 lang. Hindi ako nagpapatong ng mataas kasi sayang naman. Not sayang. But what I mean is, kawawa din naman syempre, reseller din kasi kumuha nito. So syempre magpapatong pa siya. So mababa lang yung pinapatong ko. Pero kapag ka-SRP price, medyo tinataasan ko ng konti na yung tutubo din naman ako. Kasi mahirap din maghanap ng mga items na ganito. So ayan. Tapos na tayo dito sa pangatlo nating item. Next natin, itabi muna natin to. Ayan, tatlo na yung natapos natin. Yan. Actually, dito ako na-excite, pero unahin natin to. Ano ba to? Ayan. So, tatlong gamit din siya. Dalawang kawali. Isang mababaw, isang malalim, tsaka isang casserole. Alam ko ang tawag dito is, health pot ata ang tawag dito. Na kulay red set din siya. So, kung ano to, ito yung laman. So, tignan natin kung talagang totoo ba yung nandito sa larawan talaga, no? Parang larawang pupas. Kung ano yung nandito sa box, tignan natin kung yun din yung nasa loob. Kasi ito, kung ano yung nasa box, yun din yung nasa loob. Maganda to. Check na check, check na check, and check na check. So, tignan natin to. Next, ayan. So, ang ganda ng mga packaging nila, no? May mga hawakan talaga dito. So, maganda. Sa lagayan pa lang, check na din. And eto na siya. Eto siya sa loob. Yan, i-focus natin to para makita ng lahat. Ayan yung sa loob. So, unahin natin dito. Mas excited ako dito sa part na to. Ayan. So, eto yung mga laman. Ilalabas natin isa-isa. And saka natin siya bubuklatin. Okay, dandahan lang kasi baka mahulog. Ayan, tabi muna natin yung box niya. And move tayo dito. Ayan, medyo i-zoom in natin to kasi maganda to. Dito muna tayo sa ating kawali. Ayan. So, sa kawali natin, tanggalin natin sa plastic. Oops. Ayan, grabe. Kung ano yung nandito, siya rin to. Ayan, oh. So, zoomin natin to para maano ng tao. Ayan. Makapal. Grabe, makapal. Dito medyo manipis ng konti kasi ilalim to eh. Pero ito, makapal talaga siya. And magaan yung hawakan niya. So, sobrang easy gamitin. Yan. And yung ilalim, yung loob niya is kulay black siya. Okay. Amoy bago. Inamoy ko talaga. So, asan yung plastic nito? Ipa-plastic agad natin siya. Kasi ayoko siyang ilapag dito. Dahil baka magasgasan. Sobrang ganda ng ilalim niya. Walang gas-gas. Diba? Yan, ibalik natin dito. Okay. Ito yung ano niya, takip ng ating, ito yung takip ng, dito. Para to dito sa kawali na maliit. And then, ito yung takip niya. Ganyan siya. Diba? So, sobrang ganda nung takip. Bubog din siya. So, ito yung lagay. Naka-plastic talaga ng todo. Naka-sealed. And meron siyang kasamang tornilyo para dito.
And itong isa, ayan. Actually, itong takip na to, para to dito. Pero ito, pwede rin siya dito. I think. Oh, sabi ko na eh. Pwede siya dito. Hindi ko lang nilagay na maayos kasi walang hawakan. Ayan. So, kaya isa lang yung takip na to. And meron din siyang para dito. Ayan. Naka-seal din siya, naka-plastic din. So, tingnan muna natin to. Ayan. So, black color din. Maganda, makinis. And sa likod, wow! Bongga, diba? So, maganda siya. Diba? Ayan. So, yun. Hindi. Okay na. So, ibabalik natin to sa lagayan. Kasi ayoko siyang magagasgasan dahil may-ari na neto. Ayan. Then, ito yung takip. Ang takip na to is pwede both dito at saka dito. Kaya isang peraso lang yung nilagay nilang ganito. And, yung casserole niya, wow! Ito yung casserole niya. So, maganda rin siya talaga. Ayan. Ayan. Diba? So, look. Ayan. So, maganda rin siya. And, makapal. Kasi kapag manipis, katulad itong ilalim, manipis to kasi syempre ito yung umiinit. Pero makapal pa nga eh. Makapal pa nga eh. Yung iba kasi talagang alam mo yung manipis talaga siya. So, yun, okay din tong ating kulay red. So, good quality. Kasi kung eto ganito yan mga sweetheart, kapag bumibili tayo ng item, kailangan yung presyo natin is sumasakto siya dun sa quality nung binibenta natin. And nakita ko naman na okay siya. Sumakto naman sa quality, sa presyo yung quality ng item na binili natin. So, eto siya yung tatlo. Ayan. So, hindi ko na siya tatanggalin ulit sa plastic. Nakita nyo naman siya isa-isa. So, eto yung casserole, maliit na kawali, and yung medyo malaki konti. Ayan. So, ipapalik na natin siya sa kanyang lagayan. Tapos na tayo dito. And natitira na lang natin is dalawa na lang. Which is itong isa, kita nyo naman. Kita nyo na. Ayan. Balik natin to dito. And eto din. Dito natin ilagay. Tundahan lang. And ito, magkasama sila. So, balik natin sila dito. Ayan. Tapos, patagilid. Ayan. So, yun. Ibalik na natin ang maayos yung tatlong perasong laman niya. So, ngayon, isasara na natin siya. Okay, good quality rin to. Check din to, guys. Check. Okay, next. Ito na lang muna. Okay, so ito naman yung bed table na tinatawag. Ayan. So, ganito yung harap niya. Ito yung nandito sa dulo dito. Pwede natin ilagay dito yung mga iPad nyo. Or, let's say, ano bang pwede nyo ilagay dito sa side na ito na nakatayo. Pwedeng lagyan ito ng siguro book or notebook na nakatayo. Ayan. And pwede kayo ditong kumain habang nandito kayo sa bed niyo, ayaw niyong bumangon, gusto niyong maglambing sa asawa, magpahatid ng pagkain, so swak na swak to. And yung ilalim niya, ito. So, etong ano niya, ang tawag dito, elbow niya dito sa pinakambaba is parang goma. Diba? So, goma siya, elasticity. So, maganda siya. And, mukhang matibay talaga siya. And yung texture niya, I think, maganda rin. Ito, focus nga natin. Pakita natin yung texture niya. Yan. So, may plastic pa siya. Pero I think sobrang ganda nung ano niya. Kasi makikita mo naman eh. Diba? So, yun. Ito, napakamura lang din talaga ng halaga nitong isang to. And gamitin natin siya ngayon. Dito lang, sa lap ko lang. Then, punta na tayo ngayon dito sa isa. Which is ito yung ating last. Ang tawag dito is stainless steamer. And sobrang love na love ko to. Gusto ko rin bumili para sa sarili ko nito. Kasi may steamer kami dito. Kaya lang nasira na. So, ang ginagamit kong pang steam ngayon is yung rice cooker namin tsaka isang kaldero. Which is, meron naman ako nung butas-butas yung pwedeng pagpatungan para mag-steam. Pero parang gusto ko rin to. Yun nga lang, naghihintay lang talaga ako makalipat kami ng bahay. Kasi nga, hindi ako pwede mag-stock ng maraming gamit dito sa bahay namin ngayon. Dahil sobrang liit pa lang ng bahay namin. So, naka-condo unit lang kami na maliit lang. So, ito na siya. Focus natin to. Ayan. So, meron din siyang takip na, meron din siyang hawakan. Super safe. Ayan. So, ito yung laman niya sa loob. Ayan, agad yung makikita mo. Isang pirasong steamer lang to. Itabi nga natin dito. Ayan. So,
So, kuhanin natin. Oops. Oops. Oops, dadan. Boom. Ayan, sa tabi na natin, wala nang laman. Ito lang yung laman niya. Yan, nagamit na natin to. Okay lang yung naka-plastic naman. So, for safety, nakita nyo, meron din siyang, ang tawag dito, plastic ko ba ang tawag dito? Plastic, para hindi sila maghihiwalay. Ayan, tanggalin muna natin. Charan! Okay, dito muna tayo. So, takip to ng ating steamer. Naka-plastic din, even yung takip. Ayan yung takip ng ating steamer. Diba? Sobrang bongga. I-focus ka natin to. Tuwang-tuwa talaga ako dito sa hawakan eh. Look at the hawakan. Ito. Sobrang tibay niya and makapal talaga siya. So, ang sarap hawakan. Diba? Ang sarap-sarap niyang hawakan. And ito, kitang-kita yung niluluto mo sa loob. So, hindi mo siya kailangang laging bubuksan ng bubuksan. So, ito siya sa likod. Ayan. Diba? Ang kapal niya. Sobrang ganda. And ang kapal ng stainless niya. Diba? Ang kapal. Mahilig ako magtuktok kasi sa tuktok na lalaman ko kung ano yung kanyang texture, kung makapal ba or manipis. Next! Okay, next! Ilagay muna natin to dito sa plastic kasi ayoko siya. O sige, later na lang. Itabi lang natin siya dito para hindi siya magasgasan. Ayan, next! Ano ba to? Okay, ito. Okay. So, ito yung kanya. Ang bigat niya, grabe. Ang bigat niya, sobrang sulat. Sa bigat pa lang, malalaman mo na na quality siya eh. Okay, next, ito. Ito yung may butas-butas. May ganito ako. Pero, ginagamit ko siya sa rice cooker at saka sa kaldero namin. Ayan siya. Wow, makapal din siya. Diba? And ito yung loob niya. Focus natin yung hawakan. Yung hawakan talaga natutuwa ako. Ayan yung hawakan niya, oh. Sobrang kapal. Masarap siyang ikapitan, hawakan. 'Di ba? Ayan. And ito siya sa loob niya. 'Di ba sobrang ganda? Sobrang mura lang. Alam niyo, sweetheart, natutuwa lang ako kasi yung mga binibenta kong item, sobrang sulit niya doon sa presyo na hinihingi ko sa kanila. Kasi hindi naman talaga ako nagpipresyo ng mahal. So, talagang yung mga reseller ko, tumutubo sila ng maayos. Kasi sa akin, pag kinuha nila, mababa lang yung patong ko. Kasi maramihan naman yung kuha. Diba? May ilan na kumukuha sa akin konti, katulad nito. Actually, isang tao lang may-ari nito, mga to. At saka ito. Ito lang ang naiba. Itong isang perasong to is ibang may-ari nito. Pero ito, the rest, isang tao lang may-ari niyan. So, yun. Ito na siya. Lagay natin dito. Okay, plastic niya. And last, ito. Ito yung pinakang hot pot niya. So, dito ka maglalagay ng water and then ilalagay mo to sa ibabaw niya. Wow, grabe! Ang ganda niya! Look! And mataas siya, ha? So, malaki talaga siya. Ayan. Nakita nyo to? Sobrang ang ganda lang tignan niya. Super delicate ng itsura niya. Ayan, o. And ito yung ilalim niya. Ayan, o. Tingnan nyo. Makapal siya. Iba yung texture niya dito sa labas, iba rin yung texture niya sa loob. Sa loob makinis. Sa labas, sa ilalim, medyo rough siya ng konti, 'di ba? And ayan siya. Gawa siya sa Skyfire yung ano niya, branded, yung brand niya. And ito yung loob niya ulit. Ayan, so i-assemble natin to and tignan natin kung itsura niya kapag naka-assemble. But before assembling, actually gusto ko lang ipakita na hindi lang siya basta steamer. Pwede nyo rin siyang gamitin as hot pot. Pwede kayo magluto ng ulam dito. Kala ko may sa likod ko. Ulam dito or anything. Kasi ito, tsaka ito is wok siya. Yan. So, parang hindi steamer yung binili nyo, no? Parang casserole. Parang 2-in-1 siya na. Oh, actually 2-in-1 na siya. Casserole and steamer na rin siya. So, sobrang bongga naman ng casserole mo kung ganito, diba? Ayan. So, tanggalin natin plastic. Ayan, assemble na natin siya. So, eto siya, ipapatong nyo lang siya dito. Ayan, ganyan siya. And, eto na siya. Look. And, i-compare natin siya dito. Ayan, so, eto yung actual. And, eto yung nasa box. Which is, ako, I can say na, yes, sobrang ganda. Kung ano yung nasa box na picture, siya rin yung nasa actual. And, kung ano yung na-expect mo na itsura, na ganda, nakapal, pag nakita mo tong picture na to, yun yung makikita mo sa personal. So, sobrang bongga, sulit na sulit yung price niya. Sobrang mura lang nito. Actually, nasa 1,000 plus lang siya.
Oh yeah, 1,000 plus lang siya, pero sobrang mura niya. 'Di ba? Ayan na, ang laki-laki, 'di ba? So, yun, babalik ko na muna to dito. Pero habang binabalik ko, kwentuhan tayo. 'Di ba? So, yun, thank you so much pala sa mga nag-order nitong mga items na to. Paano ba to? Ayan, pag ito ata. Thank you so much sa mga nag-order ng items ng mga to. And sa mga may order pa na hindi ko pa nakukuha yung mga items, parating pa lang sa akin. So, wait lang kayo mga sweethearts. Kasi, darating yan sa inyo. Diba? Yesterday, nagpadala ako ng Kaysa Villa. Diba, naalala niyo yung in-unbox ko na Kaysa Villa. Napadala ko na siya sa Mindoro. Pero, ang dating sa Mindoro nun is 3 to 5 days. 3 to 5 days dapat. Which is yun yung regular. Pero sabi sa akin dun sa LBC is ngayon daw kailangan mag-expect talaga tayo na hindi masusunod yung 3 to 5 days, which is 2 to 3 weeks daw siya bago dumating dahil medyo mahirap ang cargo delivery nila ngayon. Alam naman natin yung reason kung bakit mahirap, 'di ba? So, intindihin na lang natin si LBC. So, sinabi ko naman doon sa kumuha na ganun siya. Pero there is a tendency din naman na napapaaga naman siya. So, sana mapaaga yung pinadeliver na lang natin. Yun na lang yung pray natin. Ayan, tapos na to. Ibalik na natin siya dito. Oops, sorry. Kalimutan ko tong plastic niya para hindi siya naghiwalay. Ayan. So, para safe, hindi siya maghihiwa-hiwalay. Ayan. Lagay na natin siya dito sa box niya. Okay? Sundahan. Ibabagsak kasi babasagin yung bubog niya. And then, isasara na natin siya. 26 cm right angle steamer number A006. So, 26 cm yung laki niya. Okay, sara natin. Ayan na. So, tapos na tayo. And ito rin, tapos na rin tayo dito. So, ito yung mga order ngayon, which is, sweetheart, ito inform ko lang kayo ha. Di ba nag-online seller ako? So, etong mga to na dumadaan sa akin, ito lang yung mga paisa-isa at yung mga tao na nagre-request ng free shipping, which is syempre dapat reasonable. Hindi ako nagpapa-appreciate ng basta-basta lang. Pero at ito rin pala, one reason kung bakit sila dumadaan sa akin is dahil ini-LBC ko sila. Kasi kay supplier, bumibili ako ng item kay supplier, siya na mismo nagpapadala sa mga kliyente ko. If yung kliyente ko is taga dito lang sa NCR. So, yung kaya ng ipalalamove, ipagrab, diba? So, si supplier na yung nagpapa-deliver nun sa aking mga kliyente. Pero kapag ipapa-LBC ko, since hindi lang alabas si supplier, hindi siya nag-LBC, dahil sobrang dami namin na kumukuha sa kanya, syempre, hassle din sa kanya. So, sa akin na dumediretso yung mga item, and ako na nagpapa-LBC. So, yun, yung maramihan kong mga orders na like ng pakita na lang ako ng picture siguro dito sa side na to or dito. Pakita ko yung picture na mga samples ng mga pinapadeliver ko na talagang maramihan. Van talaga siya na nagre-rent kami ng van para i-pick up as deliver sa mga reseller ko. Which is yun, sobrang grabe talaga. Kumikita ang kabuhayan. Kailangan lang talaga, sweetheart, huwag tayong magtahan sa bahay lang. Masarap na nasa bahay ka habang kumikita ka. So, eto, sobrang sulit nito. If gusto mo mag-online seller, pwede mo naman akong i-contact, pwede kitang turuan. And kung gusto mo sa akin kumuha ng items, pwede din naman tutulungan kita. PM mo lang ako sa Facebook account ko and sa aking group page. So, ilagay ko dito or dito. Bahala na kung dito or dito, diba? Basta ilalagay ko dyan yung info para ma-PM mo ako. So, may mga ilan na nag-message sa akin regarding sa Kaysa Villa. So, yun, may bumili na rin and pa-deliver ko na lang din yun. So, nakausap ko na sa supplier regarding doon. So, yun lang, sweetheart. I hope nagustuhan nyo yung mga in-unbox natin na ngayon na mga casserole, Arctic aircon, di ba? Yung maliit lang. May duyan, may stable, and steamer. So, yun, para sa mga nanonood ngayon, if bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe to my channel and pahit na rin yung like button and also yung bell button para ma-notify ka when it comes na nag-post ulit ako ng bago kong videos. Please support my channel and God bless. Bye-bye!